Makanya anak boy. Yan, nagkinta ba yan? Ang ikaw ako, yan Alis sa loset ng 1 liter. 29 yan. Yan. Ano ka sa soft drinks? Lalo ka. Tumawag doon. Lalo ka powder. Pero may tiktok yan eh. Parang yung mga masado talaga yung tiktok ko yun. Kung talagang buhay niya, mas talagang pagminadaan ko yung yan. Kaya po talagang banyak maaskas banyak siapa pembicaraan banyak tapi umemo pasti pengaruh hindi mo pamilyampinin mo anong mga marami kaya kaya pang andiya gitu pinaka-para ulam ang bukas eh kaya parang ito ng mga tayo na kung mga parang apa tuh di magsahan sa ito, bulang na. Dito pati kaya na. Mama din eh. Ano na kaya? Kuasa na po niya. Balikan. Ya, ko iwas sa ito yan. Wala yung mga Ewan ko na. Ay! Ano ke? Kita na. Ako nga din sa sarang. Kaya ba? Kaya ba parang ang nagdala lang kaya sa sasre? May nga kakong gasat ng dalan. Pero sinalik mo lang 300, 500. Kaya dyan na mapira yung mali mo. Pag yung dalan, may nabuno kung dinalan. Pero may kali ko na ako. Ano? Ako na ka! Bakit sinabi ko na kayo ka, mga tagana ka na ako?
Magkana ka ako kasi mag-try kaya akong on the ball. Magkana ka ako kasi mag-try kaya ako pa niya on the ball. Mag-try ka. Kapag may kaibigan na naman sa King Kong, ha? Road trip siya ng tinapang, kailangan sa akin, light skill eh. I-try ka. Road trip siya, kung siya pa na yung wanda ko, wala akong kakarap ah. Malaki sa akin. Tama sabi nga tira na yan. Kaya wala yan ako na. Parang siya. Game ito. Next, susunod laging ini ito. Silent killer yung ini ito. Liya mo yan. Ako sa mga chapter. Seven day mami. Sabi niya ko sa kilo. Dahil sinumbag na parang sa kita ko yung buntong ito. Makasalo ko. Kasi ako din. Din, mami rin ang boto ko ba? Kalo, ano ako? Nakakuha na rin kami. Kasi pag-plastic ko na. Kaya nagilog kasi. Wala nang correct kung kumapit ka rin. Tapos na kasi malibuli ka na. Ika mo? Ika mo? Inuman pilalag talaga. Plastic ka talaga. Kaya natin pa na wala ka yan. Oo. Kasi mo, pag sa masalag ko, hindi na mag-game na mabuto. Sabi tayo game na 25 runs. Kaya nilwala dito. Record ka nilwala dito. Parang biyay sa gito. Gastos na naman ito. Kaya pa rin niya, lumalit niya sa ito. Dati ka lang nalay yun. Tingnan pa rin. Oo, yan pala. Ay, ang mga amigo yun. Amigo ko sa pila. Ganyan naman sinabi na. Ganyan naman ay sinabi ko. Magkuha naman yan pa. Hindi mga pinapunta. Pinambibigyan na sa event mo. Kaya ako, bitaw mo. Kano mo rin. Kaya na pilandak ka kinunta. Gana ako sa Pagsakan na ako ng 100 ka. Kailangan ko rin? Nakataas isa. Bagay na nga, 1.5 na yan. 1.3 na lang. Kaya nila yung 150 ngayon eh. 1.350 nga ako sa kakay. Kaya libre yan pa soft drinks. Ang walwal ko pa. Sa ako kami. Hindi ko. Sabi na sa dito. Sabi ng soft drinks, lalo nga mga laka pa. Bakit? Sa sugar. Halimbawa pa ako may sugar eh. Eh, sabi pa kahit may doktor, natin doktor, dapat everyday 2 times mga ano akong packet. Nakuha ko na kaya ipakain na ako naman sa sugar. Kasi yung sugar, 97 niya. Mga babae, babae. Ano? Okay ya. Yung normal yung sugar, mga 110, 100. Okay ya ka na nang sa iya nang 97 pwede nito, 100 pwede ang mabili na. Okay, Kasi talagang kuminom ka pa. kaya ako, sinabilis mo, kung may pagkakita, sugar nito. Balay patay chuk. Ah, Alis mo kaya ako.
kapoy. Siya yata ako. Ayan ang natigatin kaya yung center. Wala kayo papakayod dahil kahit ang parisyo. Walang inaalis po. Wala na pagkita ka po. Wala na pala klase. Sa di magpa-test na yan, Ano rin? Yan ang libre ko yung ipabiga. Ipabiga. Ayan kami. Congratulations po. Okay, pwede na Richard. Richard.